sinabi mo? Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's vlog, ay gagayahin ko yung isang vlog ni Ranz and Niana. Doon yung prank nila, yung driver nila. So ngayon, syempre wala akong driver. Pauwi na kasi yung husband ko, si Papa Things. Ayan, naisip ko din gawin yung ginawa nila Ranz. Yung Honk challenge ata yun, gano'n. So, umpisan ko na. Meron ako rito white cartolina na bumili ako nung Monday ata, Tuesday, gano'n. Tapos, ayan, walang alam si Papa. Tinanong niya lang ako kung anong gagawin ko dito. Sabi ko may project yung mga bata. Hindi niya alam sa kanya ko gagamitin. So, mag-usulat muna ako ngayon. Busina for Goodluck para mas madaling ng mga dadaan basta ng mga drivers na kasunod namin. So, magkasulat muna ako kasi hindi rin alam ng mga bagets to. Baka maabutan pa ako ni Papa. So, naisip ko, hatiin lang siya into two kasi parang mahirapan kasi ako maglagay. Parang hindi ako mahirapan maglagay doon sa likod ng sasakyan. I don't know. Gusto ko sana whole. Yun nga lang, ang pagdikit, ang mahihirapan ako. Hindi ko alam kung paano ko gagawin. Ayun. Wait lang. Tapusin ko lang ito. Baka umpaon dating na si Papa. So, I decided na to divide it into two. Kasi masyadong maliit. So, ayan. Busina for Goodluck. So, good luck sa akin kung paano ko ito matidikit. Yun na lang yung problema ko. Hindi ko alam kasi si Papa. Basta. Mamaya, pag kong idikit na to ngayon, since napasok na yung mga bagets, at saka wala pa si Papa, lalagay ko muna to sa likod, tapos lalagay ko yung sapatos ko para, kunwari, yung sapatos muna ako para gawin. Basta. Bye-bye. Mamaya ulit. Babalikan ko kayo. So, ayan. Dito ko ilalagay sa likod. Dito ilalagay ko itong sapatos. What problema ko is, hindi ko alam kung paano ko ididikit to. So, paano kaya? So, hindi mapapansin ni Papa. Siyempre, meron dibang isog natin to. Pakipan natin ito. Buti na lang. Ay, nakaka-stress. I don't know kung paano ko ididikit to. Siguro didikitan ko, natidikit ko yung scotch tape dito. Para mamaya dire-diretso na lang. I'm so nervous. My God, it's my first time na i-prank si Papa. Time na gumawa ng prank. And hindi ko pa alam kung maano si Papa. Kung anong reaction ni Papa. Natatakot ako kasi yung husband ko medyo anong pangalan na ito? Strict. Ganyan. Lalo na pagdating sa highway, ayaw niya nang may manggugulo sa kanya. Ganon. So, good luck sa akin. So, ayun, hindi ko nagawa kanina kasi naulan, hindi maganda yung panahon. Baka matanggal yung, ano ba tawag yan? Didikit ko. So, ngayon, tapos, hindi ko rin alam kung paano ko gagawin. Pero ngayon, nasa kwarto si Papa, busy. Maghano tayo. Papalalagyan ko na lang ng scotch tape para mamaya pagsundo sa mga bata. Okay na. Didikit na lang. Dito ako sa sakyan ng init. Hindi ko pa rin nalalagyan. Nalagyan ko na lang ng scotch tape para mamaya pag sakay, dire-diretso na. Ay, hindi. Ano ba? Alam nyo, ang hirap pala gumawa ng prank, no? Diyos ko, di pala ganun kadali. Nakakaloka. Tapos kanina, akala ko nawawala yung scotch tape. Mano ko ito lalagyan? Di ba lalagyan? Sana hindi dumikit. Nakakaloka itong pinagagawa ko. Tapos, malamang sa malamang mapagalitan pa ako. Didikitan ko muna yung mga dito kasi dodoblehin ko para maya madali na lang malagyan. Ang hirap pala. Oh my God. Hindi ko nagagawin to sa asawa ko. Diyos ko. Ang harsh.
Meron pong price, 7 pesos. Ay, ay! Ala, ang pangit na. Ala. Oh, husband. Ang hirap mo i-prank. My God. So, ganito siya. Busina for Goodluck. And hopefully, hindi ko kasi alam kung anong Bisaya sa busina. Sa Honk, whatsoever. Hindi ko kasi alam kung anong Bisaya sa busina. So, ayun. Pareho lang siguro yun. Paano kaya ito? Saan ko ito ilalagay? Hardest part, kung paano ko ito ilalagay mamaya. Hapon na. Diyos ko, mamaya pa kami alas 3. Lalabas. 3 or 4, ganun. Okay na din. Kanina kasi, walang tao din. I mean, walang mga sasakyan masyado. Tapos, saglit lang kami nakarating sa school kasi nga, walang sasakyan. Since naulan din. And then ngayon, medyo okay naman na yung panahon. Tapos, sana, ay for sure, maraming magsusundo mamaya sa school. Ay maraming makakakita na ito. Yun. Good luck sa akin. Yun lang talaga yung problema ko kung paano ko ilalagay ito. I've decided na idikit ko na lang dito sa ano pa ito? Comforter ata ito tawag. Yung dinadala namin pag nagtra-travel kami, hindi man namin inaalis dito. So, idikit ko na lang to. Tapos igaganon ko na lang, mamaya tatanggalin ko. Paano ba to? Oh my God, help me. Ay, Diyos ko. Nakakaloka. Wala ko gunting. Kaloka. Paano, tapos, ilalapag ko na lang. Ayan, so, oh my God. Paano ka ba ito? Ibababa ko. Oh my God, madudumihan siya. Papangit na siya. Ganun, gaganon ko lang. Wait lang. Lalagyan ko na din yung init naman. Kaya naman pala kahirap mag-prank, no? Ayoko na sa earth. Oh, palabas na kami. Oh my God! Diyos ka, sana madikit ko yun. Teka lang, wala akong pera dito. Sana madikit ko yung Hi! So, papunta kami sa school na, oh my God, alas 2 pa lang. Kakain kami ni Papa. Init. Ay, ano ba yung iipit na ano yung ponytail? Ay, ponytail.
natin to hanggang sa makarating kami sa pupuntahan namin. Ranz tour. Wala kang dalang ano? Sayang. Popis tawag doon, di ba ba? Iba lang siya. Tapos, I'm going to end this vlog na din. Tapos ba, tingnan mo yung likod ko, may ginawa ako. Sa sasakyan. Sa likod ng sasakyan, hindi ko na kaya, nanlalamig ako. Ano ba? Kaya pamisin yung kilig-kilig ko. Oh my God! Ay, di na ako gagawa ng kahit anong prank. This is my first and last. Failed nga eh, kasi wala. Ang konti lang nang nag-beep. Ang konti lang nang bumusina. Okay. Tignan mo. Wait lang. So, ano masasabi mo? Hoy! Ano to? Wala na ka-chinelas lang ako. Oh, bangkay si Honk. Sige. Ano lang. Sige. Mino ko sila. Okay, may sasabi ka ba? So, prank failed. Natatakot na ako kasi masyadong strict na si Papa pagdating sa mga ganyan-ganyan. Yung businahan siya. Baka magkaroon ng away. So, wala. Tsaka nung lalamig ako, my God, hindi na ako magpa-prank ulit kay Papa. Hindi ko na uulitin.